Naimbag nga oras yung aming kakabsat. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ang gagawin natin ngayon mga kakabsat ay manghuli tayo ng yung tinatawag namin na bayyek, at saka yung bunog, saka yung duran-duran. So yung mga idol, at wag sanang kalimutan na i-subscribe yung ating YouTube channel at pakipindot na rin po yung ating bell button para updated po kayo sa ating mga bagong upload na video. So yung mga idol, wag natin patagalin pa, tara.
Ngalakbay. Bay. Kaso lang, Tom. Dito po tayo magsisimula. Tapos papunta po doon sa ating nilagay na kasap doon. Doon banda. So yung mga ilang, simulan natin dito. Ganun. Tara. Come on.
Mga idol, yung ating nahuli. Ito po yung nahuli natin mga idol, oh.
So ayan mga idol, luto na yung ating nilutong bunog na may talangka, saka duran-duran, saka yung tinatawag namin na bayyek. So okay na yan mga idol, kain na tayo. Tara. Ano, idol? Ayan na mga idol.